Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen na kiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manin na sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kablaw akitinim bagabigat kada kayami ka sa kapada. Di pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Angie nga napoluan breadwinner. Anya ti makuna nga breadwinner? Pakishare di programa tayo, share, and yaro kita yung ibasa na ito pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Angie nga napoluan breadwinner. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, mabainak ko Manong Nemi nga umawat ti kwarta ka sa pulak ngayaw awat kaniyak Manong Nemi ni Angelo. Tamangan do kunana nga pagarupan na nga gungundawayak iti panagkurso nata na kaniyak. Ngem inawat ko. Gabuta ka sa pulak. Kasapulan Manong Nemi ni June ti pagmatrikula na. Sayang laeng no saan nang ituloy ti panagbasa na. Sa nga bali? Nasaan nga siyak ti makabasa Manong Nemi basta makabasa iti kolehyo dagiti duwa kaabsat ko. Da June kastamatan ka ni Marie nga buridek. Sales lady ak lang amin Manong Nemi ket manulang ti sweldo. Siyak ti nagbalin nga breadwinner kada kami nga talo nga kakabsat sipud na ulila kami ademmang. Makatawin Manong Nemi may mesa nga tawon apimusay dagiti naganak kada kami idagpadpada nga aksidente. Agbasbasak pala nga diti college Manong. Kaya magkabuta ya din na taydan, insarden kong tinagbasa, pinugya kong tinagtrabaho, kahit siya kong tinangbiag. Na siya kong tinangbiag kada kami. Kaya di graduar Manong Nemi ni June, iti high school, kahit naman iti college. Imot utang ak Manong Nemi. Aging kang dimteng ni Angelo iti biag ko. No pa yado di kita agar-arem kanyak Manong Nemi may sagadakwada ni Henry. Uhen, ngayon pasulpo-sulpot. No daduma, text nga text, tawag nga tawag, tunokwan, nagpukaw. Saanan nga to agtetext, saan nga tawag. Kaya ni Angelo, Manong Nemi, na customer ko iti may nga malem. Wen, tsaka mo. No anyat nakita na kanya. Napintasak mat kadi ngamin, Manong Nemi. Ngayon api nga siyak darman na. Api nga saan nga ni Gigi, kadagpadpata kami nga malasang, akaduwak met. Ken best friend ko, apada ka sales lady. Agamanak, Angelo. Naka-record.
Mayadak to. Tumututan ka kani. Saan ka mat ngumututang, di ba? Sa mesahan ko mat nga ipautang. Tulong ko kada kayo. Tulong ko ken ka. Nga para itikapsat mo. Angelo. Ang mga nohan niya. No, mamuan ti pamilyam nga tultulungan nak. Awan ti problema ti dayta gabuta kabukbuko ta ka desisyon ti amin. Ken gabuta. Ay, tan ka. I love you, Angie. Apa nga siya? Asido ko mga rod. Ay, itan ka. Kit, no ibagak ba ti I love you to? Mamati ka? Yeah, ang bagay tiga saan? Kanagyaman nak. No kasta, ontan? Agor ka, apang iranak pa iti, panangibagak ti I love you to, no? Kawawat ko ti, itan mga kwarta kasapulak. Ang mga mat, no, pagkarupam nga, gapo iti kwarta, so kayat ka. Tagakasta ka di? No, Angelo. Kinapot no na, anto na kita kararam kanyak. Ngem, tsaka mo no, apay nga sika. Iti pakarik na kiti ayat. Numampay, ingudwa, titawan mo, titawan ko. Age doesn't matter, di ba? Kastamat ko na. Kaya orasin naman tagdapdap pa. Orasin naman susupyat. I love you. Kaya naghamanak tinaknon akon. Kaya adadamanitan nga matulungan ka. Noon yaman ti problema. Iti panang tulong mo ka nagdikakabsat mo para iti panagbasa da. Kaya nanyaman na kasapulan nyo. At tuyak. Nagasagana ka tumulong. Kaya ka. Kata kayo, Angie. Orek ko lang na paarakop. Imarakop pagkang kuha naman nung binalas naman dito ang arakop. Nagkamanak, Angelo. Talaga nga bagay kang katinagan mo, Angelo. Gabot na may sakang anghel ng tandang tilangit para kada kami, para kaniya. Pwede nga rin tinangrugyan manong name iti official nga manag kinaawatan di iti puso mi. Kaya di maamuan manong name ni Gigi. Anya? Inaklon mo ti panagayat ni lulong mo? Sobra ka mo ta nga lulong. Baka kasada rin tatag mo isuna. Dahil di tatag mo. Gigi, iba't patig ko isuna. Uno ka po nga tata, nakasagana nga mang tulong kang ka, problema ka ti kwarta nga para ka lang nakakapsat mo. No, gayem. Oren sa mong ibaga, salud-sudom ito sa bali nga tao, no, mamonda ti relasyon nyo. O, ni Angelo kat mga opisina, napintas ti pwesto na iti opisina da, dakil ti sweldo na, at ang sapakit din balay na, balay da ta imposible nga asawa na. O ana, agarampay ko mga kanyak, no, ada asawa na. Nakatado din talaga ito ang lalaki nga, gabota, adawat ta, erda, sa ada kwartada, karagad na nagitikas ka na tayo, nga arig na karisabong, nagiti umubing, apay nga kayo da tayo, apay ko na. Tatno umubing naman. Diba ka, doon at kasta ka no, dahil lakay nga makirelasyon, itikas ka na tayo, tika ubing na. Siyempre, kasi tayo ti mangibaba. Tap nagsubli dat kinaubing na. Kasabat nga rin ng isuda ti mangingato ka na tayo tapno makikataib ti katakwada. Di ka mawatan, Gigi. Apa ka di nagmawatan? Ti amok kita maragsakang ka gabotam. Sunong bata ko ni Angelo. Ken Angelo kat nakasagana nga mangtulong kaniyak. Siyak ti breadwinner ka na kami nga kakabsat siyempre. Manulat sweldo ka sales lady. Di pa'y umanay para kanyak no labsak tekso. Kasunod ti Naldo nga sa pulan mi. Kaya nagbasbasa ti college ni June.
Ato pa iti utang mi. So marunong to ni Marie nga agbasa ti college to aggraduar iti high school. Iso nga rin ko na ako, numaamuhan di kini tao nga sika, kat ada ka relasyon mo, akas kini Angelo, nagbali na ako ng sugar daddy. Ngam saan nga sikat agad adal, pagad adalam di kiti kakabsat mo. Nukusta, di mo kanunungan ti amin? Di ka ibagbagak, ti sawan di kiti tao. Malaksit nga ko na nga aglalakay ka. Gungun dawayam ti, kasla ti ilaklakom ti bagim. Tapno laeng mabiyag mo, di kiti kakabsat mo. Anak ko mat nagdiferensyahan nyo ti GRO. Kaya ti kasken ka nga da sugar daddy na. Saan ko sugar daddy ni Angelo? Boyfriend ko. Bahala ka. Manong name ang mumuten dagiti kakabsat ko. Kat syempre, agamiyawan da, saan da nga kumontra. Manang, John, manipod mo didi, adan relasyon nyo kini Tata Angelo. Hanga tata. Anarod? Sir Angelo? Kuya. Alawala. Manipod di ada relasyon nyo kini Kuya Angelo. Di ka matan makita nga agro-propangat, problema ti kwarta. Kat maragsakam ko unay ka ni Marie. Kabuta okay ka na, ate. Kabuta adaman ka sa pulak, adam ka sa pulan tayo. Siyempre, malaksin iti sweldo. Nakasagana ni Angelo nga tumulong. Ate, talaga ka din nga awan pamilya na. Ano nga pamilya? Ada pamilya na, ada kakabsat na, ada naganak kang kuha na. Diyan ka mo, nasubib ka pa, naganak kang kuha na. Meaning, asawa kinanak na. Baka na pa'y apo ko nan. Saan mo daw siya ka? Awan ka di ba asawa na? Awan. Imbaga na? Awan asawa na. Iapin nga na uray natin kasi siya nga tawin. Sakbay nga nagarim. Dati tadyak pinasunsod. Ate, delikado. Ang mga pagbalin na ka lang nga kabit. Sa bagay, kapit sa patalim ako nada. Kamunta ka sa pulan tayo unay. Tapno lang mapagturpos na kaming kakabsat mo. Nandyan na. Hoy, awan ti dagas nga ranta ka. Hanggang agun dawayan ti panagayat ni Angelo kaniyak. Iba't patignak. Kakaspat panagpatpatag ko kinkwana. Manang, nuda kami, awang problema. Ngam dagiti ka tao. Anat sa wanda. Kasano agkuyog kayo. Sinagijay. Agama? Kunada? Uno. Agkabit. Di ka di kanunungan ti amin. Ay etek na Angelo. Ay tanak met. Manang, agyamang kami. Kanunungan da ka. Ngam dagiti tao nga rod. Dagiti tao taglawlaw tayo. Apay so ito panunutin nyo. Maitid na ka dito kasapunan tayo? Nga maitid ni Angelo? Sige. Anda ka lang tilikudam, ate. Nakasagana kami ng mga suportar ken ka. Kat sabi ko mga rod, tagpeso nga baro pa layang ni Tata Angelo, ay ni Koy Angelo. Awan sarday manon nemi di panagtintinawag mi, panagtetext mi kini Angelo. Pasaresyak no ti mang tawag ken kuana no kasta nga malpasin ti office hours. Hello, Angelo? Hello. Nalpas ti sinamon? Guber time at. Sorry nadisturbo ka. Okay lang. Sika, kumusta ka kay? Alas 6 na malpas ti trabaho. Saan ka nga madagas? Saan ka maalay ta? Guber time ha? Okay lang. Ganunod ka na pa nagawid mo. Ha? O may ganito ala lumigan. Kasi dati, hatid sundo. Lapyal makamenos ka pa iti. Pletem. Gusto pa may tulong ko. Nagasaysayat ka. Gapot ay patpatag ka. Sabi ko matawan to ti dumting nga problema ta. Kas kumatian niya. Hindi kita'y dimang kanunong ti relasyon ta.
Awan ti sa baling ang desisyon no saan nga si kaken siya. Tapay, saan ka di ako manunong di dito kakabsat mo? Saman, pumasyan ka to sa Jabalay. Kahit da ka nga makita manin. Naminsan da ka pilang nga nakita eh. At naminsan da ka pilang yung may pinasya rito yung balay. Yung Jabalay ko nakuma. Umayag to no Sunday. Pagkibagaman no, pagkitext mo na yung size de sapatos ni Jun. Ken arawatan da. Tegatanga kita. Uy, saanin? Tulungan naklangaro din nagproblema ak no pagbatrikulada. Sa ikang pwede gasto sa pwede ko arawatin da. Kaya una, tam na mga sibro naman. Tas ala nga siksikat ng sibro. Nung regaluwang ka, regaluwak mat digdi kakabsat mo. Kat kasta nga ron tinaramid naman ng Nemi. Imay, kat kasta mo ni tinagsak, digdi kabsat ko. Itapag pagsuunay, digdi ginatag na. Uy, thank you, kuya. Thank you, kuya. Maragsakan na, maragsakan kayo. Kahit awan ti problema ni ate yo. Tamo, problema ni ate yo, problema ka man. Tapos saan ang problema, agmat ang problema, nagasagana ka tumulong ka na kayo. Sabi ko matagtultuloy ti kasti kuya. Wan, tultuloy. O rin asawa kam tulog kina ate yo. Tulungan na kayo tulad ta. Ayam siguro sa kam tulad asawa no, makapagturpos kan June. Hanggang bali nga nag-asawa kam tulad tamatan, tulungan min tumat lang tanimit ni Marie, iti panagraduar na. Iti kaadda naman nung Nemi bigla nga dimteng ni Henry. Nakalaslas-tog ti loko ta nakakutsi. Yung napimbinas nga amang ti kutsi, manong Nemi ni Angelo. Ate, adda ni Kuya Henry. Sino nga Henry? Dinamang ni Angelo. Tinabayagan ng agararim kanya. Agpukaw-pukaw. Makabulan na nangawang kontak na kanya. Sa ita, dimte nga bigla. Angelo, hangga ko mga gimimon. Happy ko mga gimonat. Kaya naman nagtalik ko ka. Boyfriend na kon. Alangan mat na sung batang pa ni Henry. E maganda na ginapod no, tat sardagan na kan. Duat at sumangong keng kuana. Madi ka? Mayatak, hindi mamukha kayong kuana. Nakigtot manong Nemi ni Henry, idagkip-kibin kami kini Angelo, ngumas asidag kang kuana. Tapi na strike ni Marie, pinagtugaw na. Nagabu kami iti kusina man. Hi, Henry. Kaano pa nga, ada sukat dedi tatang iyo. Doko kamat, ada nga sukat dedi tatang. Saan ko ma? Ni Angelo, boyfriend ko. Angelo, ni Henry. Kinakunak nga mabayagan ng agar-aram kanya nga magpukaw-pukaw. Biglang adan eh. Di na pa in text nga umay. Kumusta ka pare? Pare, barok. Tata, lakaya ka nilo na yun. Tapos tawag mo kanya. Nagambay ta. Baka ubing pa nila nga, kapsi ka. Kilastog ka ba't nga lakay niya? Sugar daddy, nagtatrimahan ka. Nobyo, awan pa'y asawa na. Susabo. So nga sardangan ako, Henry. Kaputadan kaya tiyan ko. Isot makatulong ka na kami. Isot makatulong ka na kayo, siyempre. Sugar daddy. Saan ko sugar daddy? Tata, saan nga tatatawag mo kanya? Isot kayat ko, kapag balbalagan ka, tata. Karbaga mga balagan niya. Kukwak lang ni Angie. O rin o sinungbatan na kan. Gama siguro ta, adok kwarta, baklang ka?
Napipita sa amin dyan, kung sagam ka. Nagtatrimang ka. Sis, nagpatpata talaga nga sa ngaili nito eh. Sa ngaili na anghelo. Abay, agasawa kayon? Henry, sardingan na kon. Ngayon saan ganito nga sardingan? By hook or by crook? Pumanaw kan, Henry. Pumanaw kan. Nakapanawin manong name yung kaslam. Matandanagan nakbay lang. Keep calm, sweetheart. Una nga nang ipangtaisuna. Ibadasin na. Apay, isulat makabail. Yung di mo ni Henry. Nadyak bariro. Nadahanin ti kaso. Kaso? Uwain nga, nalusutan na. So nga, nakaruarmat lang iti pagbaludan. Ano nga kaso? Napadasan ng tipim matay. Datad ka po na nuwapigasan ko kaya. Naluko. Kanawan ti may tulong na kada kami. So yung maglagid din natin kay tibiyak ko. Nagasagahanak. Ang mga ipos na tibiyak ko. Masalak ni ibang kalaeng, Angie. Ore mga ipangpangta. Sanggang butan. Agananat ka lang. Tamangan no. Adagundaway ng awan kadwam kit kidnapin na ka. Kitrapan ramasan na ka. Nagtultuloy nga rin relasyon mi, manong name nga maumpa tinapasamak ka na kami. Taging galang manong name, tiya pagapaman nga arako. Kaya napapagapaman mat nga maramanan na, di bibig ko. Kaya maramanak di bibig na, no adagundaway mi. Respetaran na manong name, ti kinababae. Sa akong tula ited, kang kuha na ti amin ko. No sigurado ako, nag-asawa kami kunak matinakan ko. No pa'y salsalud-sudak kang kuha na. Angelo ho? Di ba nagtulagan tagit kagraduar pa lang umuna ni June. Kalpasan na no adan tong trabaho na ison tumaten di panangikalay sa akin ka. Angin, di mo ka tikidawan kas paganigan? Ti amin-amin ko, ti kinabirhen ko? Diyak kidawan ka po, tasampa lang Robin. Oray lumayata kas pagarigan? Kas pagarigan lang. Angie, kaya't ko nga may sakan to nga birhen. May sakan to pala nga birhen ngitatag ko iti altar. Oh, Angelo, agyaman na king ka. Adada nga talaga nga agbaling nga nakapudpudnot pa na kahit ko king ka. Gamata talaga nga ipatpatig na. Talo ko man din nakipatpatig. Hindi ko mapailang nga. Naalam ti amin ko. So nga, sa anak nga mamati ti magbagada nga, sugar daddy ka. Tano sugar daddy ka ma. Hindi ko mapailang nga naalam ti amin ko, di ba? Saan nga rin kang kalik ko ma. Ti amin mo. Ti kaandam ni ti puso. Nga si kanto tagbalin nga asawa. Kanina nagidanak ko. Nga si kanto tagsanggira. Gawat ang muno na nga kapsut kim si ka. Amin nga, nalipatam din nag-asawa. Nagbalinak ka breadwinner, iti pamilya mi. Breadwinner? Kaskan ka, di ba? Manipod din ni, nauli la kayo tinimang. Gusto nga nagsardin ka nga nagbasa. Gabuta, awanin timang pabasa kayo ka. Nagtrabaho ka, tapos biyag kayo nga kapsat. Kahit gabuta kalikagom mo nga graduar ni ading mo. DJ, sikat din nagbaling ang breadwinner. Kastamat kanyak. Pagpintasan na kanyak. Nakapag-graduar ko ang kanadang trabaho. Hindi mo uli lang kami nga demang. Talo kami nagkakapsat. Halos nagpapadat yung istorya. Kahit
Siya mati, nang pabasa, kada gito wakap, na, nadasawa dan, nadanak dan, kinapudno na, may sa kadakwada ti ada di Amerika. Tsaka mo ta, si Bang Petabigla. Kahit mo saman, ada dimteng nga kabsat mo, sa anak na sa jay. Naitiportar da, amat. Nagbakasyon na lang. Asin no, baka no, namuan ng relasyon ta, kat dati na kanunungan, ti kabsat mo. Oresan na kanunungan. Awang bibiyang na eh. Asin no nga kabsat mo? Api kahit mo mamuan. Baka madalapos ko to. Carmen tinagan na. Ajek. Di kada inauna nga amang met ng siya. Mamalimumot nga wagan ti manang. O bing metilangan na. Kas kanya. Kas takayam. Kadya mga isang arad. Di ba sa kanya ikamang sa jay Olongapo City. Napindas man tibiyag na. Napaggraduar ko tigid agkapsat. Kaya hindi saan ko nga problema ida. Kahit kumatentag asawa ko na. Nagbiro ka kada iti mabaling kong armen. Medyo nalado iti namamu ka. Tanasapsapa talaga ko mga nagamamu. Baka sa mga just the same baka hindi na maamunak kat ada pala naganak kanya. No kasta, naladaw kami. Naladaw. Kapag orti pa nagbaling ko ang breadwinner kaskin ka. Angelo, sabi ko mata makapagturpusan ti kapsat ko. Kahit tulungan to iso nga sumrak trabaho. And then, ison tumaten pa nagkalay sa ta. Sabi ko matawan ti manglapid ka data. Sabi ko ma. Ngam naman tumawag ni Henry kanyak manong name. Hello, Angie? Henry, di nagkatilat na sardingan? Adadaman itang asang kasardingan. Di ka mga watang nga tao. No talaga kung mga napasnag ka, seryoso ka kanya. Apa nagpukaw-pukaw ka? Kahit mo sawin, kabuti pa nagpukaw-pukaw ko. Iso kinaykayat mo, nakikabit. Sana kakabit na anghelo. Among ka din imbestigarit ti kinatao na. Di mo amo na anghelo. Hangit among kengkwa na. Nagbaling ng breadwinner. So hanggang nag-asawa. Pinaadal na nagkakabsat na. Hindi napaadal na idan. Siyempre, panahon mo tapno. Ang pamilya nalado ti pa nakakita na kanya. Loko-loko. Kastat sa una? Urayam nga maipaneknek ko. Katilalaking ipatpatag mo kadadaanin ka asawa. Manong na yung nagdanag ak manin. Talagang saan nagsarding na ito yung Henry. Isot nagbaling nga problema. Kumagat nagkakaso, tapno may balon. Kasano ko mga kakaso? Diyos ko, awang ko mati problema. Awang ko mati tumatawad nga problema. Naging gaman ng nemi ngiti maysa nga malem ti Sabado. Diop ko kareta nga aldaw manon nemi at damat ni Marie. Ate, nalpas mo itong Bram? Nalpasin. Nagbugo aklangan. Uwangkat ni, dasa nga ilim. Pinastrak ko na. Nasiyat mo tipanggap na. Sino? Carmen kano tinagan na?
Carmen? Napindas nga bakat? Hamat unay nga bakat? Baka ininaw na lang basit ngem ni haan ininaw di ngem ni Kuya Angelo. Carmen, abi manan amam mo kabsat ni Angelo. Kabsat ni Angelo? Ni Kuya Angelo? Diyos ko. Abi nga ta. Manang, sa kasaritam lang na siya at noon yaman ti panggap na oras siya kat matitag parparik na kanya kay. Pinatibkar ko ti pakinakam ko manong naimi kat sinango. Siyak ni Carmen, ading nak ni Manong Angelo. Abe ka di manang, napintas ka. Gamanak. Sumadlagay nga nagkursunada una kang ka ni Kuya Angelo. Sakit napintas ti pwesto na. Abang ka di nga dabukod na nga balay. Imbaga nang sa anak pa nga inawis sa jay. Abi ko mga awisin na ka. Awisin na ka ko mga rudmet. Naputam ka din di lalaki nga mga awis iti kabit na, iti balay, iti pamilya na. Ada asawa ni Manong. Habi ti mo? Imbaga nang awan pa'y, mamati ka man. Sino ko mati kasi edad na kung pa'y asawa na. Sigun ken ko na nagbaling ng breadwinner yo. Haan pa lang nagas asawa. Pinaadal na kay nga duwa. Kakabsat na. Idi kahit na kumantag asawa, nagsapulan ng nalado ti panagamamumi. No, apik hindi ngamin nga dali kiti babae nga kaskara tayo, ay babae kaskara tayo nga babae nga dakasken ka nga, alis doon nga mamati. Man ay, baka mat do, talaga nga, nakirelasyon ka kang kuha na tapno lang matulungan na ka. Sales lady ka lang. Manulat sweldo to may sa sales lady. No love some text sa ampeng umanay keng ka. No arjud ka uma, adad nga sang umanay. Kasano nga rin pagbigay ko nga talong nga kapsat, ken pangalam ti pangpaadal mo, ken agraduar sa di kapsat mo. Kasi napod siya sa graduar ton, kada ito'y umay nga panagre-recap ti klase. Ken pagkapuan ti, pagbanmatrikula na, iti di manong ko, di ba? Kapag iti soldom, di ba, umanay nga pagpiyag yung talo. Ken, ti aruwatan nyo, baka igat katangan na kayo ni Manong. Ana ka talaga ti panggap mo, iti kapsat ko. Sa bagay, ore maparik na ka, nga daasawa na, okay lang keng ka, di ba? Gaputa, kayat mo, nagtultuloy nga, kabit ka, tapno, adamang tulong keng ka. Di ba? Anya ka talaga tirantam dito'y. Tirantag dito'y, tapno ipakamuk keng ka, nga, saan ka nga basta mangnamnama kini Manong ko. Gaputa, siyempre, ito maamon, di asawa na. Nga da kabit na, anat namnamay nga rami din di asawa na. O may nakaraotan dito'y. Di ka mandanagan, di ka agdanag, di ka buteng. Sana ka mamati. Nga niya. Nga da asawa ni Angelo. Sige. No adada nga patsem ni Angelo, ni Manong Angelo, adalatakin ka. Ngim orayam nga rod, taumay to. Di mangipaniknik ka. Nga talagang adda asawa, ti kapsat ko. Kalbasan lang ti 30 minutes, sipod pimanaw manong name ni kabsat ni Angelo. Nagring ti cellphone ko. Ni Manan Henry. Talaga ka di ka tinaksardingan, Henry. I-block ka. Anana? I-block ka, tapno dirak makon kontak. Ito i-block na. Amok mo ti balay.
Amok mo na sa dinukang trabaho. Ano kami di masapol mo manin? Talaga nga di ka mamati. Kakabit na kalaing ni Angelo. O, anti sa bali nga patsik no sa ang isuna. Busy lang kami ni Suna eh. Tawagag ko mga imbilin na nga. Tigas na nga oras kat tahangot na tawagan. No muna kat imatandar ti konferensya. Ano nga konferensya? Sabado konferensya? Anda ti sidong ti pamilya na. Napanda nagmall. Isuda nga sang kapamilya. Anda pa kit apo ko na. Henry. Kahit kang iliklik kang kuana. Kahit kung saan kang talinaed, kakabit. Kabutayetan ka. Gusto kumayat ka manunsan. Iyadayo ka kang kuana. Ano takit mo sa basta dumteng to di guntaway. Nga bigla ka lang nagpakita kang ka. Tapno iyadayo ka. Ipanaw ka. Kabuta siyak lang tirumbeng nagtagikuwakin ka. Siyak lang. Manong nemi kas lama kulkulan ti panunot ko. Tinawag ako manong nemi ni Angelo. Tinanam na Mike nga posible nga masangon ako nakasarita. Oh, hi. Angie. Saan ka din nga makadisturbo? Hanin. Kinapod nun na siya kumantamang tawag kang kaita, ngayon nakauna ka lang. Nagkapukay ti mol, kaduam ti pamilyam. Ano nga mo nga may magbagam? May dito'y ni ading mo, Carmen. May dita? Tapay? Pinapa na ka di? Pinungot na ka? Dinangnan na ka? Maan? May may naimbaga nga daan kan di asawa. No ba na sakit? Nagiti pa nagsasauna. Alihamin na talaga ito usto, Angelo. Tadyak maawatan. Luwapay nga naramid ni Carmen Kasjay. Tilukod siya ka taon. Apa ka ta? Saan mo ka masasalangadan ti kapsat mo? Ang mga mat no, adadang kaguran ak no. Salangadan, mga jak maawatan no, aping naramid na ti Kasjay. Ano tagpepeso? Awang ka dito pamatim kanya. No kabit lang ti pangibilang akin ka. Hindi kumapay lang ginunod ko ti amin mo. At kastukon ka. Adun ti intulong ko ken ka. Kada kayo. Dito nga rin mo ti pakasdawak eh. No talaga nga kabit lang pangbilang kanya. Ano, after him ko makit. Dinakmat may kasar. Gamat adang kamatan ti asawa. Awam pa ti asawa. Angie, agbaling ka ko mga native ka. Gagangay lang ka ito eh. Dati relasyon ta. Kat ado di kiti. Agbalin nga. Kalaban ta. So nga lumabang ka. Saan ka nga sumuko? Kastama taramitek. Nalawag ka di? No kung mata makaradwarin ti. Kapsad mo. Ikasarkan tap no mamatikan nga awang asawa. Ang dumting to tinahitahan kong daway. Tano may ikasar ka. Habi ko mga asawak. No may ikasar ka pa eh. Awa na. Ang mga nod no dirigit ka kasta. Nasa baling nga simbaan kan mabalindag kasar. Saan ka mabalin? Maminduag kasar. Timesa nga tao. Minsan lang, malaksid baluak ko Himaw pati nagbaling asawa. Okay? Agtalag ka kanya. Sige. Pagtalina, karon ti panagtalag ko ken ka. Gabati-pat-patid ka. Ken mamatiak ken ka, Angelo. Kalpasan ti dua alawas manong nemi at damanin sa nga ili. Apay nga ta amudang at daak ti balay. Nga day off ko.
Manong Lemmy. Babae nga. Medyo natainganan. Sino masapol yun, ma'am? Siga ka din, Angie. Siya. Mabaling ka din tumano, Angie. Sino ka di, ma'am? Mabaling ka din kung tumano ako palang mo na. Iba ka palang mo na at nagan mo, ah. Kano sino ka? LV, tinagan ko. Nandan ni tagpadpada eh. Angie ken LV. Siya ta asawa ng Angelo. Maulaw ka. Api ko maulaw ka. No, pagsalud-sudag ng Angelo, baga na nga na asawa na. Nagbalinidig ang breadwinner. Isod ka po nagasasawa at pinagraduar na rin kakamsat na. Kaya hindi kaya't naman at nagpamilya, naladaw lang pa nagamamumi. Ano ito yung ororaya mga pamaniknik? Awan sa baling nga pacheck no saan nga na Angelo. Pastrekan nakti pakita kang ka na pamaniknik. Uri sa anin, mabaling mo ito ipakita. Ito yung wedding ring. Wedding ring. Dua. Angelo, ken LV. Saan nga susuot ang Angelo ti wedding ring? Tapno, may libak na nga akong payasawa na. Igamam, kita basaan. Saanin? Makitak man. Ang kapila mamati? Okay, marriage contract. Dito. Petsa, kanusa din no, masimbaan, tinagan mi, kanagiti, tipadi nga ng kasar ka na kami, kanagiti ng anak ka na kami. O, nakalawlawag. Napanak nagpakopya. Di nga rin pala mamati. Mabaling mo ti pumanaw. Tanya taraminan. Tawagan kita matlang ni Angelo. Tap na isin namon. Tap na sanggan nga. Talagpagin ko na. Sige. Nagkamanak ka na kita mang maniknik. Ngalakit sapay ko mata sardingam doon ti asawak. Sardingam doon ti asawak. Tap no may kasum tumatin ni Henry. Ama mo ni Henry? Sige, bye. Bye. Manong Nemi, apay nga da. Am mo na ni Henry. Dito ko na, ni Henry nga by hook or by crook. Aramidan natin amin na pamuspusan, tapno. Makisinak. Kini Angelo? Oh my God, oreg sinakam kin Angelo, Henry. Saan kanto kaya? Nagtulag na ta? Tikabsat ni Angelo kini Henry? Kana sino na diyang LB? Iso nga ta talaga ti asa. Diyos ko. Tinawagak manin manong Nemi. Why? Tinawagak manin na Angelo. Hello, sweetheart. Angelo. Anya man ang tinapasamak. May dito balay agnagan iti LB. Pakita na ti wedding ring yo. Sa pakita na pa iti marriage contract yo. Abay katawa ka. Diyak pa nakasarita ti kabsat ko eh. Tinghan ko nga, maawatan kat no aping nga, aramidan data ni Carmen. Anat basol ko kay ni Carmen, tapno, ribukan na relasyon ta. Ama mo pa na diyang LB ni Henry. Henry? Ano kasta, bakag tindinolong ta Carmen kay ni Henry. Nga mga rami ti pamuspusan, tapno agsina ta. Ano nga talaga gusto, ang hilo? Ulitik, Angie.
Awan sa bali nga patyam no sa nga siyak. Siyak ti patyam, siyak. Diyos ko, kano nga pa nagpatingga ti kastoy? Ma'am, salangan ti kapsat ko. Hamusang salangan din. Kahit ko lang maamuan, no apay nga panggap na, ti mamagsi na karata. Sila da problema nga ti kapsat ko si Magpet eh. Manong Nemi, umadanin ti graduation ni June. Nagsagsaganan Manong Nemi. Manang, pumaalak to? Nagtulagan mo yung kini Angelo. Isuntod di makamo. Pakiter na to kano. Kasay-sayatan niya. Iso pa iti arig na, naggastos iti nga taon nga pa nagbasak. Kat ni, tumultulong pa yun, nakano ba? Duti ka barbarong arwatek nga ginatang na. Jun, manang, ni ating mo. Ada na pa na. Si kakinsak lang na balay. Alalan. Sige. Apa ka di? Awan. Kapapangata nga kabagabak. Apa yung kabagabak ka? Kip kamlatan mo. Paunay pang panunutan na kita. Dumdumte nga problema manang. Subsubukan na kailangan. Nakasot kinapudnot ayan na yatyo kinikuya. Yung bigla manong naming dimteng ni Henry. May sakmat. Apay na pangkulatan lukatan. Jack dinamag no asin no? Simrek ang dagos ni Henry. Henry! Apay nakitot ka? Apay ka basta lata simrek ka. Ha? Kapay pinastrek ka? Ilukat mo tiri daw. Di pinastrek na. Kinsaan ko ni Henry tarong muwarta nga doa. Ano nga rumorta nga itong ibagbagam? Di ka nga di pala mamati. Nasaan nga para kang ni Angelo? Kabit na ka lang. Apay mamuna ka ni LB? Ti asawa ni Angelo? Kaya mo tayo pampamuspusak ti amin tapno mamati ka? Di ka nga di pala mamati. Lipate mo. Tawagan mo ni Angelo na magkisina kan. Talaga nga tawagan. Inahalak to cellphone ko manong name tinawagan ka talaga ni Angelo. Hello? Angelo? Apay? Ayun mo? Agawid ako man. Apay? At ito ni Henry. Ng bigla manong naming inala ni Henry ta cellphone ko. Uy, buti ta cellphone ko. Sige. Itid ko. Idiyawat na awatag ko manong naming inawid na kat ni. Ginamatan na. Oh my God. Aguro oray ti kotsek pangitaray ko king ka. Ti panang kidnap ko king ka. Ibatanak. Ay, ibatami manang ko. Kuna ni June manong nemi kat o dumarupet ingkogtar manong nemi ni Henry so na parasuisi tumagder ni Henry hawan mo tumagder ni June manong nemi kaya handa inasot ni Henry ng paltog mga paltog unti kapsat ko bang ko na naman lamat ni June tsaka pinaltog ti anak kapsat ko hayop ko taglipas na dito binagkat-nak pa yan manong nemi agul-gulagulak danong-danogag pa yan manong nagikikisak ni maumot tumaraya. Ini makasadag kami ni Kotse na manong nemi indisuna kon taloktan ng tirida apag isumot manong nemi nga nagsardeng nga Kotse ni Angelo. Angelo, tulungan na! Hay! Ibatan ti babaeng batbatag ko! Talagang kahit pumati-matayan niya. Pinaltugam ni Angelo! Ayop ka! Ayop ka talaga! Ayop ka!
Manong Nemi, gamot adumatan na giti maribongbong. Nahindang mo tinatulungan Manong Nemi. Pasarangan mo't ni Henry paltog ida. Yung mas kaslasan naman na mamutang Manong kinugtarak sa akan ako alam na ibatan na. Di maraya kon ngayon madayo. Laglugan mo tinitikot sa'yo na Manong Nemi kit pimanawan. Hayop ka! Tulungan na ko mga hayop tayo ambulansya. Di kapsat ko kina Angelo. Napaltungan. Itanay tayo na sa ospital. Kumarkaro aking markaro dagiti pasamak Manong Nemi. Iti ospital. Lagandang Manong Nemi nga tinaming dagiti mangagas. Tigabsat ko kastamot tayong kini Angelo. Kabayatan Manong Nemi nga aday may nga polis. Kad sinalsud na noon at napasamak inimbestigar da. Dahil nga Henry sir. Nalang paltog iti kabsat ko. Kenti kaya nayat ko. Kaya't nakakidnapin ni Henry. Nakibiyang matikapsat ko, kasi niya matin tinapasama. Italo na kumangin dimting matin di boyfriend ko. Pinaltugan na yung sinublat. Niwas na ka talagang nainayunan na dyan nga Henry, tibasol na. Dati ka di nga wanted iso na, sir. Nalusutan na di mo na kaso na. Iba manin sa bali kaso na. Sa dito manin. Balong suti pagbaludan na ito. Tiluan niyo ko ma, sir. Tapnawan ti problema. Diyos ko. Sabay ko mata makalasat na kitiduha. Sabay ko ma. Ni Gigi ti May Manong Nemi. Ti katrabaho akin best friend ko. Ay, Angie. Nakanak-nakal ti problema. Ano ko matimigag ka kaniyak? Di mayat ko ma? Naniyat kahit mo sa Gigi. Abay gamin nga, nakirelasyon ka kay ni Angelo. Gapo tayo, tek. Gapo tutulungan na kayo. Financially. Kan mamati akmat ng ipatpatignak. Yung kasla, nagparang sama tayo nga da asawa na. Tapos si kamit lang ko na nga, imay di asawa na. Yung pakasdaawan, no, apay nga mo di asawa na ni Henry. Kahit ng asawa ni Henry, inam muna ti pamilya ni Angelo. Kad kaputa, kahit na tumulong tapno, nagsina kayo. Medyo, di kabsat na, di asawa na, sa ni Henry. Kaputa kayat ni Henry nga, matagi ko anak. So kasjay, kawan, ita, titiaan mo na makalasat na kitito. Tulungan na kang kararak, Gigi. Sabi ko mo na makalasat na kitito. Sabi ko ma. Imo naman nung naming yung pakaamuda nga na-espalen ni June nga kapsat ko. Kaya diyan may sa doktor ni Angelo. Di ama na. Saan na nga ama? Amayo. Saan nga ama boyfriend ko doktor? Under observation pa lang. Hanggang dyan kapsat mo. Sigurado na nakalasat. Diyos ko. Huwag serbiti amin, no. Saan nga makalasat ni Angelo? Huwag serbiti amin. Manong Nemi, pinahanawan nak ni Gigi tada kanu papanan na. Sublinto kanu top na umay nakdanggayan. Edita, ada sa bahali nga sumangpet. Ni Manang Carmen? Angie? Manang? Nadamang ko tinipasamak. Sige mayak. Asun ng paltog. Hindi kapsat ko. Ni Henry. Kahit mo sawan. Inaramraman na pinaltugan na kapsat ko. Tamo ka talagang kapsat mo, paltugan na. Abay naraman na kapsat ko. Hada ka di pa kayo naigan, tigas ito yung napasama. Diyos ko.
Awan ko matidakas ka mapasama ka ni Manong Angelo. Diyak mapakawan ti bagay. Nadadagas sa mapasama kang ko, ana. Manang Carmen. Ada ka di pa kayo naigam, kasto yung napasamak. Tila imbagak. Diyak imbagang paltugan at kabsat ko. Tila imbagak, aramidan na ti amin tapno makidnap na ka. Hangim, diyan ko imbagang paltugan na kasi numa, ngalapid, ti aramidan na. Abay kaya't mo agsina kami ti kabsat mo. Idin ta, saan kay baga na? Nga awan ti asawa na. Masino na dyan nga LB. Kasano nga the marriage contract ngayon pakita na wedding ring ngayon pakita na. Alalis to nga rin nagparamit kasta. Oray na peke. Gan-gadyong naging sing-sing ngayon namarkaan lang. Kanda jay marriage contract nakalalis to nagparamit. Anya. Angie. Talaga mamati ako no kasan at kinabudnot panagayat mo iti kapsat ko. Kan mamati ako mo talagang ipatpatig na ka ni kuya. Kan ko makalasat ni Manong tapno makapagpakawalag kayong kuhana. Kan rugyak mo nagpakawan kayong kahanchi. Manang Carmen. No kasta aramid yung amin. Awang pa asawa ni Angelo, awang pa asawa na ating ko. Mabuti nga kami ang mga numaaramid kanya, kung numaaramid ka ni Manong ko, tinaaramid kanya. Diyo tikad mo soin. Titinulungak nga lalaki nga nagbaling asawa. Isod mo tinangloko kanya. Isod na tuportara kami nga ag-iina. Kanya. Kadya kaya't ko mapasamak mat ka ni Manong ko. Tinapasamak kanya. Dati mamatik kat lukum tumat ti kapsat ko. Kasta kaya. Iba't patig ko ni Angelo. Awan pulos ti gandat ko maangluko ken ko alam. Hindi pa iladamo na kat talaga nga mamati nga ako at nasawa na. Saan nga gayat kanya ni Angelo no daanan ti asawa. No pa'y adumati kakasta nga pagbalin ng kakabit. Ti sabali ang babae nga karelasyon da. Hamamong kadimanang, ti mamaneknek. No apay ako nak, nga talagang ipatpatignak. Kino apay ako nak, kapatsak nga asawa na. Kaya't nga may nga birhen, nga idadagnan to ti altar. Awang pa'y napasama ka na kami. Tanong kabitnak na kuma, hindi ko mapahilangan na ulit-ulit na pasama ka na kami. Dadan ti doktor. Doktor, kumusta ni Angelo? Agaman ta kinapod Diyos, nakalasa tinisuna. Diyos ko, agaman kami. Agaman kami ka na kayo, Diyos ko. Nanuro na kanyak nagaman. At naman lagundaway kung ang pangawan iti kapsat ko. Paano nga Angelo pangawanin na? Imo na nga nakasaritak manong naimi ni June. Ate, agaman ta kinapod Diyos na. Ading ko, nakalasat ka. Kaso nang arot nga makapagturpo sa kita, nalaig kanton, mabaling kanton, alis na magtagpaimbag. Ha? Ora ito na pasang matante exam yun, final exam. Ada matinaga mo. May saka ka nagitiya, candidate for graduation. Kumusta ni? Sino? Ni Manong mo Angelo?
Nakalasat maten. Ano kahit mo sa malang, napaltugan man? Ipanaw na kuman ni Henry. Ngem, dimteng ni manong mo. Imanong mo, Angelo. Natawagak kami ni Suna. Tinawagak ng bagak nga adan ni Henry. No pa inagaw ni Henry, ti ko cellphone, kat sa amin nga natuloy nagsarita. Nagparik na kang kuhana ang dadakas sa mapasama. Kisong ang dimteng. Di makadakas in sa runo mata pinaltugan. Nakalasat mo ten. Nakalasatan. Yung Jack pinakasarita. Kat ni manang na, ay ni ading na Carmen, ni mamata nagpakpakawan. Gapot na dapat pakainaigan na ti amin. Nagtulagan na kaim ka ni Henry. Kaya na nasawan manang, nga sinungod na no kasano ti kinadib karyo. Kaya naramin na ti amin tapnog sina kayo. Yung sangin palubos ni Apo Diyos. Gabutan na sinaw ti panagayat ni Angelo kanyak. Nakastamat ti kinasinaw ti panagayat ko kenkuana. Itilukodan ti amin. Kaya di makasaritak maten manon name ni Angelo. Angelo? Angie. May dito ni ading mo, ni Manang Carmen. Inanungot na, nadapakinaikan na ti amin. Nagpakpakawan ni Suna. Urayo mo may tumatagpakawan ken ka. Kumusta niya, June? Nakalasat matin. Imuno na nga nakasarita kami siya. Kada dyan nga, Henry. Tsaka mo. Malpas tulahing tamin. No may balod na dyan nga, Henry. Sabi ko tamatiliw da. Sabi ko kalbasan ti dua aldaw manunemi imay di kiti pulis. Sir, kumusta? Natimbagyo ka din ni Henry? Awanin ni Henry. Natayin. Nakilaban. Iso na napilitan na kiti pulis. Nagitipada mo nga pulis. Anang paltok yung kwan. Diyos ko. Dahil pagpatinggan ng kinaloko na. Di ka nawanan tinaskan pa yung isak lang yun. Tanatay matin. Kayaman kayo nakalasad. Tigitituwa na paltugan. Agyangaman kami matkada kayo, sir. Awanan ti problema makin Henry. Awanan ti pagdandanagan mi. Manong nemi sakbay ti graduation ni John nakaruwaran na kiti agbayaw. At syempre, kas nagtutulagan mi. May matandar kam nga duwa kani Angelo. Inatanda namin ti graduation ni June kat ni Marie tinabati. Dito'y balay tapno isot agasikaso ka nang itinaskan nga masikaso. Uwan manong nemi nagpaala syempre kat ni Angelo ni naggastos pinakater naman. Inada kami dito balay kalpasan ti graduation dimteng ni Manang Carmen. Kalpasan nga napagsalita damatan nga agkapsat inada pa lang ti hospital ni Angelo. Kaya nagpakpakawan kat pinakawan met ni Angelo isuna. Gayam manong nemi kasi gaham tinapasamak. Kasi nistuya na kanyak manong. Linuko met isuna tinulungan na nga lalaki nagbaling na asawa na. Kas kunana nga mabuteng ang mga nukas diya mataramidek kini manong na. At tinulungan na kami. Mahang ka mga nagpapahanda manong nemi iti karirik na. Kabuta talaga ang pinpinadag kami kini Angelo. Ni Angelo manong nemi tinang tulong kini June nga naka-strike iti trabaho kalpasan nga nairawar na tite panag-take na ti board. At syempre, nesagahan naman din di panagkalay sa amin. Awanan tinagbalin nga problema mi manong nemi kat nakaragraksak kami karigidi akaldawan ti kalay sabi.
Kadagiti saan nga makamamuka na kami ket damo da ka mga makita. Handaman nga madlaw mano nga natainganen ti asawa. Taubing met ti langa manong nemin anghelo nang runa idi may make-upanen nga inasikaso ti beautician. Hasta hakmet manong. Kaslang bagay kami agkataem. Kamayatan iti seremonya ti kalaysa. Kalpasan ti seremonya, kalpasan ti reception. Iti mismo manong nemi nga balay na. Tinangyawidan na kaniya. Nga nagbalilan nga balay mi adua. Kadito'y manong nemi nga naipaikon ti amin ko kenkuha na ti kinabirhen ko. Nga nakaragragsak kami. Nagtalied manong nemi da June kini Marie iti pinanawak kabalay. Ket kabuta asawa kon ni Anghelo ti kwarta na ket kwarta. Siya kon ati mangmangted iti kasapulan ni Marie para man iti banna panagbasa. Kung amat ni June manang siya matin pangtulong kini Marie. Ay, pagdanagam ornungam datang sweldo tadan tumaten pagikasar mo tagbaling nga asawam. Iyam amok to kata kayo kini kuya. Tagbaling nga asawak, tagbaling nga ipag mo. Manong nemi hindi ket sampay lakayat ti asawak nga ganakak. Abi hindi mo pa kayat. Ket ni. Ituloy mo matagbasa. Oray, no, maituloy ko tagbasa. Di mo kandi kayat nga damatin anak mo? Anak ta? Sige. Ngayon mamayad ko mano, sa kantulagan ako makapag-network. Depende no anya ti, pangindeng niya po Diyos. Kaya't hindi manong nemi ti asawa nga kontrola kung saan ko na. Naging ka, nga ti panagbasak, manong nemi, intuloy ko tagbasa, te pa third year, second year, iti sarde nga. Apag sumatan manong nemi nga ginawak. Niring Pasko, ti may isang atawen, sagbay ng impasngay ko, ti muna nga anak mi kini Anghelo. Ti Anghelo Junior manong. Nakamagturpusak manong nemi, kahit siyempre, nahinsurek na kumit asawak ti trabaho. Dito ipisinak, ti serkam. Tapag isumatan ng retiro ak. Apay, agretiro ka? Senior citizen ako. Ngayon, nalayngak pa lang. Masapol pa lang agadi ni Junior. Agat nagadi ngagpay sumanong. May isang babae ni Esonia Angela. Ada Junior ng Anghelo, ada pa Angela nga anak ni Manong. Nakamagturpos mo ni Marie ket kinapudno na adan na asawa ngagpadpada dagiti kakabsat ko. Ni Marie manong nemi tinagbati ti family house mi apagalaglagi pa mi kadagdagan kada kami. No kasta hana pinatakkel na manong nemi nagtalined nga iso iti family house mi nga daan iti sentimental value apagalaglagi pa mi kadagiti nagandak kada. Ket no man pa nagbalin nga breadwinner manong nemi tiyak kumakaya no awan ni Anghelo. Nga nagbalimbat ka breadwinner kadagiti kakabsat. Ni Anghelo, ti talagang insagot ni Apo Diyos para kanya. Nasyakmet insagot ni Apo Diyos para kang kuwan. Naragsak kami, manong nemi. Kinawahanin di dimdimteng nga problema. Ni Henry, kunak kuma, nabayagan nga dimaga. Ni Manang Carmen, kunak kuma. Adamoten sa bali, nalalaki ti biyag na, ta nagdiborsyo da kada di asawa na anang lungukin ko ana. Dito ko ti pagkasarita manong nemi kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nang ibasa. Ket sabi ko mata adamat na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga nadagyaman nga pagayam mo, Angie. Thank you kang Angie. Happy. Dagito yung gamsat, dagitay commenters, wano commentators, ag-comment ka dagiti ingkay mabuybuya iti YouTube channel, ti Nemer Studio kayabsat, agyaman tayo nakuwada. Thank you kani Jocelyn Almeron, Fernan Nabalta, Linda Langorato, wano Linda Langobato,
ni Miho Kasi, ni kastamatan ni Jonalisa Bandaw, ni Ana Marie Puno, ni John Eldin, Jodelin Guzman, Domingo Umuso, Edison Yadaw, kastamatan ni Marcelina Apelacio, ni Evelyn Credo, Sul Bergunyo, kastamatan ni Segundina Gonzaga, Eva Achera. Hi, thank you ni Elita Villamor, ni Art Tugay, Art Pugay, pati dublanta, ni Art Pukay, kastamatan ni Natividad Parmejo, Wilfred Salakup, ni Badjang, Willie Yuperio, kastamatan ni Arlene Valderrama, ni Juicy Molena, ni Jambas, kastamatan ni Bert Pacantes, Nena Magarin, Glory Osita, kastamatan thank you. Iti pa nagkom-comment ni Harry Mapanaw, ni Albert Rose Hill Sibukao, Meli Gabatino Vinas, ni Ervin Manguba, wano Irvin Manguma. Hi, thank you kay NH Kitchen, ni Jane F. Teresita Talon Cambia, wano Teresa Talon Cambia, Amelia Barmejo, ni Idot Alicom, kastamatan ni Wilma Barruga, Luis Lukutan, Jaime Rodriguez, ni Person, kastamatan ni Andrea Ruiz, Mirna Balagut, ni Guni Han, nagramamatan ni Rosita Morgado, Rose Galvan Mix. Hi, thank you kay Ana Arellano, ni Aaron Tuliao, Jetmart Ventura, Mary Ong, Ria Espina, Loreto Lumelay, Joshua Rain. Sabatan, thank you kay ni Kathleen Pagala, Magdalena Guillermo, Risa Pereira, Sani Asido, ni Jane Facturan, sabatan kay ni Joven Tomas, agramatan siyempre kay ni Dreamer Glads. Thank you. Hindi pa nagkom-comment, pa nagbibuya ni Rusi Doldolaw, ni Esther wait lang. Esther Rusas, kastamatan kay ni Artisuela Nieves, Juan Tolentino, Pascual Lucas, Maribet Ridad, Lynn Sabado Mapile, agramatan kay ni Lalaine Columa. Thank you kay ni Janice Toledo, Nerio Alteran, Alenita Halorentino, kastamatan kay ni Elicio Ducosin, Lisa Real V. Channel, Elita Villamor, Ros Galba Vlog, siguro nata, Gloria Duran, Pio El Diponcio Sr., Reno Villanueva, Victor Natividad, Shine Alba, Jem Viernes, Jesusa Kamat, SP Gutierrez, Risa Joy Domingo, Maylin Haliere, kastamatan, thank you kay ni Nerissa Manzano, Henry Kalingayan, Nelly Rabago, Gemali Arpo, kastamatan kay ni Gemali Orro, ni Claire Julian Abian, Jodelin Guzman, kastamatan kay ni Telma Nitura.